Dugo sang isa kailonggo, nagapanalaitay sa ugat ko. Ilo-ilo, uban wapo, yara ka sa dughan ko. Mga karanso, amo ni nga mo nanda sa buong obalan mo ko dano niyo. Mga pan ko maalubo ko sang pato. Pero ang style ko lang kung ano lang ang style ko. Amo ning gilsudlo sa akong sanguna ni mami kung paano mag chihuahua bla. Mag slice sang pato o kung manok. Pero kung mo di una gado. Kaya lang naman ito ulo. Yung kakasun man yung ulo, tapos niyo yung may pakpak, may kuwan din nga pakpak kung ano niya, ambot ano siya sa pakpak. Tapos doon mo na siya, ano po, uton mo sa kagi, ba't ano yung tawag basta mo na. Kita mo niyo nan mo niya mag-cut sang pato. Ano nagproduce yung chihuahua? Chihuahua, oo. Hami Percy. Oo. Pareho lang sila sang manok. Pag ikakas na siya, gusto mo sila yung naman. Ay. Ba't may lain man guro nga style lang iban mo sa pag-slice ang manok. O kung pato. Ano niya, kunya style. Yung laban sa pato, ginakaluto, bilog eh. Diba? Ano yung pagluto? Adobo lang. Adobo sa pineapple. Adobo siya ba? Dapat ano ko chili yun. Masarap ko. Sino na yung Binangon eh. Binangon. Ano na kakas? ano yung patay mga ice maker? Okay? Yan. Sudah yun. Right? Dugay na ko ka. Imo sini. Happy Father's Day. Eh, well mo, ikaw ang hari. Happy Father's Day. Ikaw ang alas mo. Luto, gyapon. Ang dami ng binangon na luto. Kaya luto kung kay kumo kinanggaling kung ga-enjoy ko balaan magluto. Muna ang kuya magluto. Ang
Ngayon na muna Father's Day simuli. Sige mo na enjoyment. Biar magluto kay Kumo kinulan. Balon ko luto na. Ay mo ko kagad muna. Nasugo pa ka magluto. Luway ka magpas. Ano kaya nasugo ko pa sa imo? Ha? Kadantis ang kakas na obra ng sugo sa imo. Mag-jogging. Mag-walking. Sinibalaho ang back, ang ano bla sa pato, tawagin din nila ng ano mo ng ducktail o kung sa gizzard kung siya isul o gizzard nila hindi ano ang gizzard ya pala ya batikulon ano na ya ano siya pa muna ang ducktail ihaboy na ang amumalan niya di nga part muning isul raton hari siya isul siya ang silencer mo balik mo giling basuran, di ka alam ko. Happy Father's Day kaya. Thank you ah. Thank you kita. Thank you ah. Wait, nasugo magluto ha. Nasugo ko ya sa imo ya jogging. Tayo walking to tayo. Ano ka ta? Nag-absent ko kani kay Father's Day. Magbabayad sa ako na. Yan, bago patani. Unahan. Purdoy na kung gadaan kasama sa mo. Mas pagkita ko eh. Ilang ah. Mabalik din na. Ang breast to kagamay-gamay ho. Hindi siya bala maskulado ho. Si bayi ni? Hindi siguro. Biag. Rusda ka nga ito nga. Adobo lang nito eh. Oo. Hindi ako. Ha? Adobo mo na eh. Iyan. Barbecue. Dito lang tayo mga barbecue. Pwede man, gimarinate mo na na. Kasabad siyang ano? Marinated na siya. Kaya kasabad siyang buyog. Pagwa. Pwede man. Umukada tapos mo sa pungkol daw arrangement. Pero ako gani, guro ya. Naku pasog ito ay bagay guro matapos. May pag guro matapos, ugasan ko na.
Yay, Father's Day. Ito yung nang laba ko sa gani. Oh, tapos na-dry na ni lalabhan. Father's Day mo na tayo, no? Since it's Father's Day. Preparasyon sa pagluto sa adobong pato. Manago ka pa, ho. Pantas ang gamay lang sa atang kaya. Gusto mo yan, Banta na siyang yung painit ko ng ano. Adobo ni nga pato. Oo. Ito doon itong kulayo. Hindi lang. Makranso, maluto ko subong sang adobo nga pato. Dali lang, ged. Ano sana eh. Kag mag-inom kape. Yan so, mga pita. Wow, kape anay, kape. Ang ingredients. Simple lang ako ingredients ahos. Ginawa mo na yung ahos. Lamuan mo lang ang ahos para namin. Tapos luya. Tapos pineapple crush. Ano siya karoon ng i-konto pa panamis. May ano man, kung kulang ang garlic, may minced garlic pa ko di. Tapos ang pinaka namin, dali-dali. Para magsaboroso ang pato, muna siya, kinanglan, importante, kada luto nyo may muna oyster sauce. Okay? Minute na. Hindi na ahos gisa. Gisa ko ng ahos. Tapos, sunod sa ang luya. Ay, may nalipatan akong ingredients. Okay lang. Patula ko nilang sa ano eh. Sa pati, sa bilat. Buwan siya.
ng lemongrass. Ang lemongrass ko, grabe nga, idea sa ato niya, ginapangayo lang ni. Ginapanghatag lang gali, I mean. Galiya, grabe ginakini-ini ko gidya. Para ko na madula lang sa pag maghamot ang imo nga linuto. Butangan mo sang lemongrass. Yan lang palpagon. Dari ganun ko lang bukan ini ito tubig siya tapos ibutang ka na ang pato. Amat na ano na garlic no? Ini yung kuwan karon tala niya butang niya ang lemongrass. Samtang nagagisa sa pato, ready ang panghugas. Sumigop lang ko ay kuno. Huwag ko nagugas. Ako ya, wala sa... Huwag sa kadlaw nga, wala akong gapang hugas siya, pre. Ginisa. Ay, ataw. Ari paguli ho. Bay leaf. Ang bay leaf ng lipatan. Pero karon ko man lang sa ibutang eh. Bay leaf. Apat ng kabilo buro. Kaya nagko man. Tapos chicken. Ano ni guys tawagin? Chicken bouillon. Ano? Nor chicken cubes. Bouillon. Nakutapak ko. Nor chicken cubes. Kamu sabat ka Wala nang ganyan nga alam ka sa kusina ko. ano na siya? Chicken cubes. Ay, ang isa pa no beef. Amo niya yung chicken yung yellow. Wala sila. Okay na nga gapon. Cubes na gapon. Ang palasa. Ariel, amo na rin sana yung butang ko no. Damo niya kayo. Bilang, ibutangan ko ng karong ka ano. Ito kami kaasan.
Sprite na ito, may Sprite na ito, may Sprite na ito, wala ko Sprite na. Bigyan ang mantika isang paso, no? Bakal mo ko. Ha? Bakal mo. Sila bakal mo. Ang ini siya ng 24. 24 ang bilog. Oo, bilog. 24. Ang whole? Ha? Whole gid. Oo, bilog ka na ka. Ibang kalyan na isang taklog sa mga lain ng kaliro. Ito, hindi mo ito taklog mo. Ha? Bako ito lang. Hindi na kigo. Arin sa video. Nun. Nun. Wala ito na rin maluto na lang. Hindi lang kay kung maano na sa balaw i-simmer, ano tawag i-simmer para mag-umok. Hindi na sa lugar, no? Isa i-ikot na sa bakagan sa mga. Hindi. Ako niya luto, lagpat lang niya. Ito lang, hindi pa. Basta mula na ako na panilagan, sa una magluto ang kasigulangan. Ito si mama. Panilag lang at I think it's time to put Lugay palagpat na kayo, kayo kasi mga palpak pa kanugon. ang kanan niya para manuot Bin? ang oyster sauce para ko naman manuot so tingala ka mga lasaw ang ako nga oyster sauce no? Ginlaktan ko na isang langgaw. Ang vanilla kulaton mo ko na anay magbukal mamapag lugay para maluto anay ang langgaw. Putang tayo siguro para mayo ako madula ang langsay. Tsakto na niyo mga tatay. Ito na Kasi palpak pa kadamdamo ka na. Nugon. tanawag lang pagkakalpas na kayo ubos yapon. Magbakasyon tabla sa kay madala ko di siyang tapalan nga ano kawayan. Hindi ko kawayan man siya. Pila ka na nagpakal sa tapalan. Hindi ko kontento eh. Napapasan. Nga meron. Pero na. O Crancho,
Lipat ko magbutang sweeties, pero panagsan ko lang. Nga dapat sa na siya ibutang. Antisan eh. May ngalan ganito yung estiwites. Aswete. Grabe. Wala niya yung halan. Butang ko lang na lang. Aswete na siya. Hindi mo, agin bakal mo na siya nakapack. Oo. Ara, dagali nakatago ang mga kuan mo, secret. Mga secret ingredients. Secret. O yung lang haralo. Bitsin. Ariyo. Be? Amo na gali nakita ko nga ko nga ang dumi salo na isal ginuto. Ang gusto nga. Aswerte. Kita ko niya sa logo mo. Okay na. Mano lang na siya bali, malapta lang. Parang isan lang blaka butang ha. Okay, isa malala kong sabi ko. Ano naman na? Lipatan na naman? Lipatan na naman ka ng mga karanso. Ang pineapple crush. Di? Para mag tamis. Bila nakabilog ang nalipatan mo, pineapple crush, bay leaf, ang tanglad, ang ano pa ito ang lipatan mo? Ang ano ba rin aswete, ang sweeties. Ano, okay na sa. Palagpati. Be, wala na kumain na lipatan. Tapos, ang oyster sauce, lipatan man. Okay na siya. Dapat itanim, may ang pineapple, inabang slice. Slice. Oo, galing siya eh. Wala man taga kaong isang ko na. Okay na. Tigin mix na lang siya. Oo. Ako lang so. Ano siya? Din? Ang color eh. Wala ka. Matamit ka na itay? Sure ka tay? Saan ako ka eh? Grabe ka ha. Duwa ho. Well, grill sang manok. Galuto man sang adobo nga pato. Tapos masigang pa. Ay, o matigaan ka paglit tayo, no? Ano kanubo na? Para rin ka ng kalukalo. Happy Father's Day, ah. Prank! Migo prank! Bawal sa imo mamugas. Ako niya bis patitigang dalasa. Kadlaw ako sa'yo. Muti si Migo prank batian niya mo. Aragoy, ah. Nag-adobo, nagpanglabasan, nag-lawn mowing, tapos nagpanglaba, tapos nagluto. Luto sa sang adobo nga. But it doesn't mean nga under ako ha. Respeto lang na. Ito man gusto mo na iya. Ang akon pero may gina. Respect and love. Pero may kuya gina kumod sa imo mag-jogging ka. Lawal mo ugas. Treat me like a king. Ari ay treat me like a king. Yan siya pag nagtigang. Bal nila ang imo ko nung rice cooker kinanan tinduan mo bitudo antes ka matigang para ang kanon matiner hindi dahil makanot tapos magkilis ka sang bugas kinanan di magnubo sa duwa para 2 times. o para dugay magtiner kapin pa summer time Ako 3 times. 3 times mo tingala ko man ang bugas na hindi na bugas Ano? Lumais na kayo. Ay lang ah. Sabi mo na ko sa bugas.
bigas oh. Dua ka sako, boss. No rice mo. Dua ka sako dyan. Hindi ko yung butang mo. Pila pa may gina... 5. Lima subong kayo sigurado. Hindi ko makanon. Siyempre. Ano tayo ngalan sa bugas ta tayo? Ha? Ano ngalan sa bugas ta? Ano? Ngalan sa bugas ta. Si Papa, so ano ba? Ay, ngalan niya. Baby? Jasmine? Oo. Baby? Huwag ngalan. Kaya hindi ko ininsik ko. Premium. Basa na ako. Ay, naputang sa igaga. Ay. Jasmine na siya. So, paano mo na ba lang? Jasmine rice na ito. Basta Thai. Hindi siyang ano. Bugas. Bi? Oh. Ano na panawagan? Buhaghag. Ay, si Papa. Yeah, particular. Ano yan? Buhaghag. Nung nami, bala kalukaluon na huwag kapilit. Gaya pa na may kaya nga. Ikon mo. Ikon pa. Ang pinanglan niya, malani siya mi. Pinanglan ko noon siya na yun. Malhon kagre. Malhon, oo. Yeah, kita ni wala ko nagbutang dito ng ano. At wala mo dito nagbutang tubig, hindi ba? Tubig isang ano. Tapos oyster sauce mo lang ito yung butang. Okay na yan. Kasi may luto siya. Ngayon. Parang ko lang basta ako lang, may magtulukuan na. Okay. Parang mga ubok siya. Sige, hindi ba na tayo doon ang pagkaroon? Kaya ka lang itay. Mala. Pwede naman ano kayo, luto naman ang ganun. Kinami ako magdalian. Di, ano lang ni, ang kuha na nila padalom. Ito na talaga yun. Para na pa na. Kasi hindi ko ito rin. Sunog. Yung gito. Ipay na yan ko mo. Ano wabla o? Hindi na nasunog. Ara o, na. Ay, Wala, kasi iban pa kita. may naganda may charcoal. Ito lang niya, baho iya. Amo na gano'n yung baho iya, charcoal, ano, burn. Ano mo namitan ng iba, no? Ay, hindi ba ano kayo na? Tawag na. Ay, sunog mo ah. Taon din. Uy, wala pa din. Ang lang ko, hindi pala, ano gaya ito, one stick mo. Ay, suso. Hindi lang, namit na siya. Harap pa gito na siya. Ito na naman. Namit na siya. Wala na ito. Ari, ako na paborito yaw. Ang karenso, luto na nga ako nga ano, nga pato, nga adobo. Adobo sa pineapple. Mo na akong Tayo hindi paborito. pa tayo itlog tayo. Ani, galing kay... Pwede ka rin kami. Pwede man maano ko itlog. Oo, kanamit na ano. Hindi. Kasong ko na yan, ay kay ma... Ano ko sa itlog.
Ano? Mga karancho, malaga ko itlog, nalipatan na naman. Kadamo sa nalipatan. But it's okay. But it's alright. Palagas mo lang na yaya mo. Grabe. Itlog pa na. Meron ka? Ano lang ka-tray? Ano lang ka-tray ko? Ay, kita ko paborito nan. Bukan namin namin ito. Ano? Ang ulo. Ayan, nasa una libot ko eh. Favorite. Ito yan, ang nasunog. Tunod ano sa Or ano? nasunog yun. Kahit may mo, hindi na patumok mo mo. Lipatan ka lang. Tawag lipatan. Lang. Tani na slow cook mo lang. Slow mo lang ako. Walang fire kay ka very slow. Alam mo yan. Hindi kayo. Gamayan pa siguro. Kaya na. Naaman. Skip pa tanin yung lutuan. Kamaran ko ba lang magunan ko magluto sa bago. Ito namit tayo. Ay, luto na. Oo, luto na. Luto na siya mo. Ari pa kitang isaw. Hindi ko butang. Ito namin ang butangan. Amik niya ito. Dito magasado. Yeah, tama ka ano. Tama. Ang namatin mo. Kaya kasi may lutuan lang siguro. Karoon. Pinapay ka or ano. Okay? Grilled chicken. Ay, dali. Mga karancho, luto na ang adobo na tattoo.
Ay, mag-isagli man niya. Galing na. Ang itlog. Kuha na niya. Gasi lang. Para mabutang din isang.